Uh, matagal na natin sinasabi to na baka merong ano, baka merong connection si Attorney Harry Roque sa illegal pogos. Nag nagsalita ang pagkor. <laughs> nagsalita ang pagkor, guys. <laughs> siya daw? Walang iba kundi siya. Ang ano, padrino. Oh. Connect, connect. Correct, di ba? Connect the dots lang. So, yun na nga. Oo, nangyari. Anyway, si Padrino. <laughs> Ayan na siya. Nagsalita na si, ano, Pagkor. Pagkor Chair says, Harry Roque helped Porak Pogohab reapply for license. Uy, agoy, delikado. Itich. E <laughs> Sabi, Pagkor Chairman and CEO Alejandro Tenko on Wednesday named a former presidential spokesperson Harry Roque as one as the one who helped the recently raided Pogo firm in Porac, Pampanga reapply for a license. Okay, so kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may pwede-pwede na -pwede kayo magpadala na inyong mga remittances sa Pilipinas gamit to ang SendWave. Ang gagawin nyo lang ay download ng SendWave app. Sa so, account, ilagay nyo ba ang account details nyo at pwede-pwede na magpadala sa GCash, cash pay ka at iba't ibang mga banko sa Pilipinas. At kapag ginamit niya pa kayong promo code na Coach Jared sa inyo pong unang padala ay makakuha kayo ng karagdagang $20 fee credit para pwede niyo may padala sa inyong mga minamahal sa buhay. So gamitin na si Sendway for all of your remittance needs. But anyway, tuloy natin. O, ito yung video. Yan. Panorin natin ito guys. Isa. Um, gusto ko lang pong sa pagkakataong ito, ikwento yung nangyari sometime in July 2023. Kung saan, Last year. Um, mga ikatlong linggo po yun ng Hulyo 2023, tumanggap po yung aking tanggapan ng uh, tawag mula kay dating Sekretary Harry Roque. Uy! uh, doon ay himingi po siya ng uh, appointment sa akin. So, nung pong ikadalawamput-anim ng Hulyo, 2023 din, uh, nagkaroon po ng pagkakataon na bimisita po sa aking tanggapan sa Pagcor, nung po'y nasa uh, ermita pa kami. Uh, siya po ay nabigyan ng Um, appointment at siya po ay dumating sa akin tanggapan kasama ko po noon uh, na sa akin tanggapan ay si Attorney Jessa Fernandez na nandito na rin naman Doon uh, siya po niyang, ang ano, head ng uh, OGLD um, dumating po si dating sekretary Harry Roque kasama po ang isang babae at uh, ipinakilala po niya sa amin ni attorney Jessa ang babaeng yun ay si uh, Cassandra Liong. at um, sa kanya pong pagpapakilala sa amin ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si Uh, Binibining Cassandra Leong at ito ay nauukol sa uh, kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya sa Pagcor. So, tinanong ko po si Binibining Cassandra Ong kung ano ba yung problema. At ang sabi po niya um, siya daw po ay nagtiwala sa kanilang authorized representative na nagngangalang Mr. Dennis Cunanan. At uh, yun daw po anim na buwan na dapat ibinabayad nilang mga... Sorry, sorry. Uh, I hate to interrupt. Kasi may ano, may comedy si Vancouver Gem. Di ba yan yung nabanggit sa Bamban? Kasi yes. Kaya nga ano, kaya nga merong theory na yung uh, bamban na pogo hub at saka yung sa porak pogo hub magkakabatid. Kasi yung incorporators ng uh, bamban at saka yung incorporators ng Lucky South 99 yung sa porak, iisa lang. At tagal na yun ha. Yun yung unang, isa sa mga unang-una nilang uh, pinasabog. Nangyari dyan. Mga buwis sa pagpor, ay binibigay niya kay Ginoong Kunanan para ibayad sa pagcor At bukod daw po doon, sa mga buwan ng mga dapat bayaran sa pagcor ang sabi po ni Binibining Cassandra Ong ay may sinisingil pa raw ng mga additional fees na fines and penalties si Ginoong Dennis Kunanan sa kay Cassandra. So ang ang kwento po niya buwanan po ibinibigay niya yung pera kay Ginoong Dennis Kunanan at pinaniniwalaan niya na yun ay ibinabayad sa Pagcor. Kaya nagulat daw sila nang magpadala po ng sulat ang tanggapan ni Attorney Jessa Fernandez sa kanila na nagsasabing meron silang arrears na anim na buwan. Imigit kumulang po yon sa limandaang libong dolyares, US dollars. Wow. So, sabi ni Cassandra sa aking naalala, Chairman, uh, ang totoo po, habang tayo'y nag-uusap, meron na pong nagbabayad sa Land Bank of the Philippines sa account ng Pagcor para po yung arrears na mimigit kumulang sa 500,000 dolyares US dollars ay mabawasan. So sabi ko sa kanya, uh, bakit ka nagtiwala kay ginoong Dennis Conanan at hindi ka lang nagbabayad ng derecho sa land bank of the Philippines account ng Pagcor? Ang mm -hmm. sabi po niya, ay si Ginoong Konanan ay pinagtitiwalaan niya sapagkat siya ang nag-facilitate nung lisensya nung kumpanyang kinikit kinakatawan niya at ganoon din siya ang official na kinatawan ng kumpanyang yon na nakaregister sa pagcor So, um, sabi ko po sa kanya, ano po bang inyong pakay dito? Una'y nakikiusap sila na kung maaari mabigyan sila ng pagkakataong mabayaran yung arrears. At inulit ko, sinabi niya, uh, habang kami nagpupulong noon, meron na rin nagbabayad sa land bank ng portion lamang ng 500,000 dolyares. Bukod po doon, hinihiling po nila, dahil sa kami po ay nag bago na ng mga patakaran at ng struktura uh, noong Hulyo, eh, mag expire po yung lisensyang in-issue nung nakaram board ng PAGCOR sometime po ng October 2023. Eh, Dahil lang sa kami ay nagbigay na ng panibagong mga uh, panuntunan or guidelines, gusto na nilang magpasa din ng reapplication. Okay. Chair, if I may interrupt. Opo. Sa pagitan po nung Hulyo Opo. na nakipag-meeting sa inyo si dating secretary Roque at kasama si Miss Cassandra Ong Opo. at yung Oktubre na mag-e-expire yung lisensya nung So magkasama pala. So si Harry Roque ang nag-facilitate ng meeting. Ulitin natin ha. Just in case, hindi pa po nagsisink in. Si Harry Roque ang nag-facilitate ng meeting. Siya ho, ha? Malinaw ho yan, ha? At uh, siya rin, yung nagpa ng meeting, at nandoon din siya sa meeting. Okay. Para lang alam natin lahat yung ano. So imagine niyo na lang, nang may meeting na gano'n, nandoon si Roque. Uh Oo. -oh. Curiouser and curiouser? Uh, inilalakad niyang uh, Pogo, nag-follow up ba si dating uh, secretary Rocky sa inyo? Hindi po. Hindi po. At uh, liliwanagin ko din. Uh, si secretary Rocky po ay nandoon, hindi naman po siya nag uh, pre pressure hindi naman po. Siya din lang po ay nakikiusap na kumaari lang ay matulungan yung si Cassandra. Ah, uh, So hindi pa po siya nagfa-follow up noon dahil po um, hindi pa po nagfa-follow up pa noon. Kasi pero para follow up uh, yung pong, yung pong up, ang sabi ko pa nga, ang sabi ko po do sa pulong uh, kung kayo ay magre-reapply ulit dito sa bagong patakaran at guidelines ng Pagcor, mangyaring isumiti mo lahat ng mga dokumento na kailangan namin sa ngayon. Dahil sa iniba na namin ang struktura, hindi na basta-basta kayo makapag apply pag hindi nyo susundin yung bago naming guidelines. Dahil so, ganoon po yung sinabi nyo sa kanya pagkatapos nung July meeting, pero nandun kasama nyo nung July meeting si Attorney Jessa, hindi nag-follow up sa inyo si SEC dating sec Roque pero nag-follow up po ba siya halimbawa kay Attorney Jansa? Uh, so pag ipagpapatuloy ko lang po no. Sige po. Uh, pagkatapos naman po, uh, sabi ko, pwede 'yun po ang aking sinabi sa kanila, may bagong patakaran na maghihigpit na po kami dahil nga dito sa mga nakita nating mga naganap nung bandang Mayo nung panahon na 'yon at maraming mga lumalabas po ng mga uh, hindi magagandang balita tungkol sa iba't ibang mga uh, licenses ng Pagcor. Uh, Nakapag-file po si sila sometime in September na 2023. Babalikan ko lang po, nunding ding hapon na yon, pina ko, tunay nga pong nagbayad si Cassandra or yung kinatawan niya sa land bank sa pamamagitan po ng kopya ng uh, deposit slip ng Imigit kumulang mga uh, 100, 203,000 203, US dollars. Huh? so, dying so ito pera. ito po sa pamamagitan. Grabe. Ganon-ganon lang, no? Baon-baon lang, 203,000 US dollars. Grabe siya. Check it ba? Check it daw ba? Kung masakalap dyan, pag-cash, no? Check ko tunay nga pong nagbayad si Cassandra or yung kinatawan niya sa land bank sa pamamagitan po ng kopya ng deposit slip ng imigit kumulang mga uh, 100... Hindi 203,000 203, US dollars. So... So ito po sa pamamagitan ni Mr. Kunanan. Hindi po. Hindi pa? Nung pong kausap ko, ulitin ko po, nung kausap ko po si dating sekretary Harry Roque... Ganyan din po. In coins. 203,000 US dollars na coins. <laughs> Ang pangit. May nagbubuhat ng sako sa akong barya. Just <laughs> Anyway. Ay, by the way, hindi ka pala pwede magdeposito sa bangko nang hindi mo binibilang. <laughs> sa harapan ng, ng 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 teller. Sorry, sorry kung gano'n. Isa-isahin mo 'yan, no? Ito Mamiso. O si <laughs> Binibining Cassandra at kami nga po ni Atty. Jess ang kaharap. Sabi po niya, habang nakikipag-usap po sila sa akin, meron na pong kinatawan na nagbabayad sa land bank. So para po ma-validate yung yung inulat yung sinabi niya sa amin na yon, ang utos ko po kay Attorney Jesse, Pakisubaybayan mo nga kung tunay na sila'y nagbayad nung araw na yon. Wala po siyang binanggit kung magkano. Ang sabi lang po niya, sila po ay kasalukuyang may kinatawa na silang nagbabayad doon sa land bank. Doon Excuse me, tawa. Chair. Yes, sir. Yes. But yung dineposito nila, kulang pa din po yon. Opo. Uh, so, noong hapon eh. nga po, may sabi 300, ko kay Atty. Jessa, pag, pag alis na po nila, Pakisubaybayan natin kung totoo yung sinasabing uh, magdedeposito sila. So nung hapon din yun po uh, na, na, nakatanggap na kami ng bank deposit slip sa account po ng Pagcor at uh, ito po ay nagkakahalagang 203,000. In short, uh, Senator Binay, hindi po yung kabu ang amount na P500,000 ang naibayad. Kasi sabi din po, eh baka din daw pwedeng payment over time yung arrears. Dahil nga naloko sila ni Ginoong Dennis Cunanan. So, uh, pagkatapos po noon, wala naman pong pakikipag-usap sa akin na si uh, Attorney Harry Roque. At uh, nakapag-file po sila ng reapplication Noong September 2023. Okay. Uh, at doon po nakita na na noong panahon ng nakarang administrasyon ng Pagcor, ang lisensya po nila ay para sa 3,000 30 metro kudrado lamang. Pero dito po sa reapplication nila na natanggap po namin noong September 2023, Siyam na libong metro kodrado na po Ay, lumak, ang ina nila. So triple na po sa so, original. So beses po doon sa original na napagkalob sa kanilang lisensya ng pagcor nung panahon po nung nakarang administrasyon. 3,000 nung una, bigla so, naging 9,000. Doon po, prenoseso na po yung application nila. At marami po silang mga kulang na mga iba't ibang mga dokumento dahil nagigipit na po kami. After dun po, na pong tumatawag si Attorney Roque or nakikipag-ugnayan kay Attorney Jessa Fernandez. Ilang oh, so So pag usap so nagfa talaga siya. Kung may gano'n ganoon, nga ilang beses po tumawag si dating Sec Roque kay Attorney Jessa? <coughs> Pwede po bang uh, si yes, Tony Fernandez po ang aking pasagutin dahil siya, sa kanya po diretsong nagpa-follow up si Attorney Roque. Sige po, Attorney. Uh, before Attorney Jessa, uh, yes, Nancy. Ano, uh, to reiterate. Opo. Oh, After ho no meeting na yan, never niya na ho nakausap. Si hindi ba. po, wala na po. At ulitin ko din po, hindi po naman niya ako uh, pressure. Kung bagay, Bilang hmm. abogado siguro, bilang kliyente niya, nagpa-facilitate lang at nakikiusap po siya. So parang sinamahan niya lang po sinamahan yun? Sinamahan po niya. Uh, maliwanag po yun dahil doon ko po nakilala si uh, uh, Binibining Cassandra Doon nga pala, tinanong ko rin, if I may just, ma'am, bakit po si Dennis Cunanan ang inyong representative kung kayo naman ang talagang nagpapatakbo niyan? Noon daw pong panahon na nag apply sila ng lisensya, siya daw po ay in ng kanyang abogado at ng pagkor na baka masyado siyang bata na maging authorized representative. Sapagkat nung panahon po na yon nung 2020, kundi ako nagkakamali, ang banggit po niya sa akin, siya ay labing siyam na taong gulang lamang. Wait. <laughs> Wait. Wait, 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 wait. Wait. Wait lang. Hindi naman sa minamaliit natin ng mga kabataan. Pero mga Ojero, nung nag-file daw sila nung unang ano application for Pogo license, 19 years old lang daw yung Cassandra Ong. Kakaliga lang niya. 19 years old. incorporator na siya ng ano ng 6 billion peso worth o na Pogo Hub. There's something wrong. There's something wrong. There's something wrong here. Ano niya mga kutsero, kahit sinong kahit sinong matinong negosyante, hindi ipagkakatiwala ang negosyo niya sa isang 19-year-old. Kahit sa Chinese na negosyante pa yan. Oo. Uh, eh, well, definitely, this person is a front, Lian. <laughs> front talaga siya. Itong Cassandra. Teenager. Also, Sino pong abogado niya na nag-advise? Wala pong siya. Ah, Ojero. Hindi ka pa nga pwede magpakasal without parents' consent eh. Nang 18, 19, 20. Sinabi sila eh. Kaya sabi niya, ang pinili po namin ay si Mr. Dennis Conana na lang maging uh, authorized representative ng kumpanya dahil siya naman ang nagpa-facilitate ng lisensya namin sa Pagcor. 'Yun po ang ano niya. So, kung payintulutan niyo po, sa akin po sa tanong ni Senator Binay, hindi na po nakipag-ugnayan si Attorney Harry Roque um si Attorney Jessa po, na siyang head ng licensing siya po ang nakakausap or nakaka text nakakapag-ugnayan kay Attorney Roque. So with your permission po. Yes, salamat Chair. So Attorney Jessa, ilang beses kayo tinawagan uh, ni Attorney uh, dating Secretary Roque or ilang beses po siya kumausap pa sa inyo pagkatapos ng pulong noong July 2023? Uh, Ma'am, sa pagkaka ko po, uh, five times po siya tumawag. Ooh, um, nagtatanong naman, nagtatanong lang naman po siya kung um, at, ano po yung mga lacking documents na kailangan pang i-comply. Then, sinendan ko po siya ng uh, listahan kung ano pa po yung kailangan lang i-comply. At nag-reply po siya doon ng salamat. And then, um, isang beses din po, nag... Uh, message po siya na sinas ini-inform lang po ako na nag po sila ng lawyer for the AMLOC filing at it will be filed in three weeks latest. Thanks and FYI. Then, dalawang beses po na tawag niya, hindi ko po nasagot dahil po meron po akong meeting. And then, isang beses po ay nagpa-follow up po ulit siya kung ano po yung status ng application nila ng Lucky South. You know? so, lahat-lahat. Alam ma ako chero yung gina yung ginawa na yun ni attorney Harry Roque. Ah, uh, ano yun? Yun ang usual na ginagawa ng mga abogado for corporation. Seriously. Yun yung ano, yun yung uh, that facilitate nila yung pagkukuha ng mga documents, permits, documents etc etc. Kasama yun sa trabaho ng uh, isang abogado employed employed by a corporation. Kasi kung hindi, otherwise mga ako chero, otherwise ako hindi siya empleyado ng corporation, naglalabi siya. <laughs> naglalabi. Ibig sabihin, tinatrayin niyang ano, impluensyahan no? para kulit ba? Although sinasabi naman na hindi finoforce, eh. hindi siya, importante kasi yun eh, yung uh, act of forcing the, uh, the government to, uh, to act on the papers or whatever. Wala naman doon ganun. Pero parang ano ba, yung kulit lang ba? Okay. Sinisiko-siko mo lang paminsan minsan Uy, di ba? Galaw-galaw ng konti. Oh, kamusta na ba? May kailangan ka pa ba? Et cetera, et cetera. Ganun. Ganun. lang kasi simple yun. So, tuloy natin. At po, Attorney Jessa, uh, may isang text si dating Sekroke, May limang tawag na nakapag-usap kayo plus dalawang tawag na hindi nyo nasagot yung tawag nila, plus isang follow-up pa. So lahat-lahat, siyam na beses siya, si dating Sekroke Nag-follow up sa inyo. Um, anim lang po ma'am. Bali anim. tatlong tatlong nasagot, dalawang hindi po nasagot. And then um May 14, 2024 po, uh ininform ko po siya ng decision po namin na i-deny yung application ng Lucky South because nakakita na po talaga kami ng uh, ng reason para po uh, hindi na po talaga sila bigyan ng lisensya at that time. Salamat po. So anim in total yung pagfollow up niya. May pa rin, usually tatlo. Ano na yon eh, par for the course na pero doble pa doon anim. Uh so sen I mean uh, attorney yes, Goldberg. Jessa. So ito po na load na po namin yung uh, itong slide na ito. Ito po yung naka-flash ay official attachment sa application ng Lucky South 99. Tama po ba? Ito po yung attachment dun sa application, original application nila tama po ma'am salamat and nakikita po natin dito uh, mga tatlong level sa ilalim nung presidenteng si Julian Linsangan the may may kahon dito na ang legal nila ay si attorney Harry Roque Sir, Yes, sorry uh, before uh, you uh, answer, uh, answer to yung tanong so inform you through text may sagot ba Uh, through phone call po 'yon ang sabi niya lang po. Aga ah, ganun ba i-inform ko na lang po yung principals po niya. Okay. So on re and then walang face to face. Principals? And on record wala namang hindi siya nagsabi na bigyan nyo, dapat bigyan nyo ng uh, permit. Walang walang ganung demand. Oh, huh? uh, as for me ma'am, wala po talaga. Uh, lagi lang po siyang um please or thank you, ganun lang naman. Sa akin din po. Yes, ganun, sa Binay. Tengko. Uh, hindi po siya naman na Nakikiusap po siya. At uh, very light po naman ang mga conversation namin. Ah, padrino. Uh, padrino nga. Sabi nga niya, tuulitin ko, sinamahan ko ito at party daw nga. So wala akong sin Padrino nga. Pumapadrino nga si ano, si attorney. Tama. Tama. May ano nga siya. Uh, it's not as bad dun tulad sa kasi kapag kapag yung sinasabi ni ano, yung sinasabi ni Nancy Binay, ano yun eh? Uh, bordering ano na yun eh? Bordering uh, graft and corruption na yun. So, feeling ko hindi naman gagawin yun ni Attorney Roque. Bakit? Eh may lisensya pa siyang iniisip. <laughs> Oo. Oh. So, hindi niya yun gagawin ng lantaran. Kung gagawin man niya. But I don't think he will do it uh, and din naman yung ginawa, di ba? Hindi naman, ano, hindi naman daw sila pinilit, etc., etc. Um, but I think, siguro, uh, ginamit niya yung kanyang pangalan, syempre, sikat na si Atty. Ari Roque. Sikat na yan. Tsaka alam naman natin na very prominent Uh, political individual si Atty. Ari Roque ng previous administration. So, alam natin na kahit na paano, mayroon siyang konting hila. Pero yung ano niya kasi, yung hila niya is very soft. Hindi ano eh, hindi yung, hindi yung ik -ik ikaka-cause ng ano, ng isang offense. Well, of course, lawyer, alam naman niya siguro kung ano yung bawal sa hindi. Ang ano lang dito, mga kutsero, kaya nga sabi ko sa inyo, yung ginagawa niya kanina, or yung, yung ginagawa pala ni Attorney Harry Roque na pag, uh, yung pagpa up, etc. Et, cetera, et cetera. Yun po ang usual na trabaho ng isang abogado if they are employed by a corporation. Kung siya po ay empleyado ng isang korporasyon. Yun po talaga ang trabaho niya. Kung, kung yun ang ginagawa niya, it gives uh, this graph credibility na siya talaga yung lawyer or yung legal represent representative ng Lucky South. Bakit? Kasi ito yung sunumitin ng Lucky South eh. Ayan no. Receive dyan no. Oh, ng pagkor. ito, itong dokumento na to mga kutsero, sunumiti ito ng Lucky South sa pagcor? Si pagcor ayan no. Hindi receive. Bakit? Siyempre, pag naman ministerial yan eh. Pag nag-submit ka ng dokumento, kukunin ni Pagcor, pag-aaralan niya, o oh, receive, o oh, yan, oh, receive. Ito yung org chart. Org chart. Baka kasama yan dun sa certificate of incorporation nila. Yung org chart na yan. Kaya mga kutsero, tingnan nyo ha, tingnan, kaya sa akin, medyo weird yung denial ni Atty. Harry Roque. Medyo weird talaga. Sabi niya kasi, hindi daw siya legal counsel ng Pogo. Uh, natin. Ito naman, natin yung video nung kay Atty. Roque. Hindi ko na ilagay dito eh. Magandang araw po sa inyong lahat ha. Lilinawin ko lang po yung sa tingin ko ay eh, mga maling balita na nababasa natin ngayon sa internet. Unang-una po sa pagdinig ng Senado kanina tungkol dito sa uh, Pogo, sa Pora, wala pong sinabi si Chairman Tenko na ako daw ay naglabi para sa isang ilegal na pogo. Ang sinabi po niya, ako po ay nakipagpulong sa kanya noong July para po humingi ng rescheduling of payment doon sa mga dapat bayaran ng Lucky Star 99 sa Pagcor. Oh, hindi Ang lang dahilan na. ay dahil itong si Miss Cassie Ong na sinamahan ko, nakakilala ko pong empleyado ng World Wind Corporation, isang service provider at yung nagpapaupa sa um, Lucky South 99, ay nabiktima ang Lucky South ng estafa. Yung pera na ibinigay sa kanilang representante sa Pagkor, di umano, no, na si Dennis Cunanan, ay hindi pala nakarating sa Pagkor. Kaya nagkaroon sila ng isang sulat galing sa Pagkor, Pagkor na naniningil ang mga pagkakautang. Pero wait, wait. Kasi kasi ong din ng may-ari ng Lucky South eh. Incorporator din siya ng Lucky South. So does that mean yung Whirlwind and yung Lockysouth sister company din? Ano ano sila subsidiary? An anong anong format? Anong klase silang ano? Anong relationship meron? Ang weird, ang weird. Anyway, tuloy natin. So yan po naman ay inamin ni Chairman Tenko at ni Attorney uh, Jeza Fernandez. Wala pong napag-usapan tungkol sa lisensya kasi ang binanggit nga po ni uh, Chairman Tenko doon ay kakalabas lang ng kanilang bagong guidelines para sa internet gaming. So ang uh, naging rekomendasyon lang ni Chairman Tenko ng mga panahon na yon ay eh, dapat magsumite ng lahat ng mga required documents no kung nais na mag-reapply ang Lucky South sa Pagcor. Which, to which, Attorney Harry Roque, si Attorney Harry Roque mismo, nag-follow up siya six times. So, ibig sabihin, kasi parang sinasabi niya, ang involvement lang niya yung kauna-unahang meeting. Parang sinasabi niya, pinag-connect, pinag, -connect, pinag -connect ko lang naman si Kasi Ong, tsaka si, ano eh, si, tato? si CEO eh. Si Chairman Tengko. Tapos wala na ako ibang involvement, yun lang. So, cool, kulang lang yung kwento niya, doon, ni Atty. Roque. Ang sinabi niya kasi, yun lang. Pero, nung sinabi nga, na kung mag-a-apply kayo ng bagong lisensya, September 2023, ay October 2023 do kasi mag expire na. So, um, ayusin niyo yung mga papeles nyo. ba diba sinabi naman ni attorney Harry Roque? Ang hindi, niya, ang hindi pa niya sinasabi, sana sabihin niya pagka-play ko na ito, na nag-follow up siya multiple times para masigurado na makukuha yung lisensya. Kasi yun ang lobbying. Pero malinaw po ha, nung panahon ng pagmi-meeting namin ng July 2023, hindi po illegal ang Lucky South. Kaya hindi po po pwede na ako'y naglabi sa isang illegal na pogo. Oh, see? Very ano ah, tinan niyo, ah. Oh, ti -ti tinan nyo, tinan to ah. Sinabi niya na noong July 19, 2023, hindi pa illegal yung pogo. Bakit? Kasi on, meron pa silang lisensya. mag expire yung lisensya nila October pa. So, ang depensa ni Atty. Ari Roque, hindi siya naglabi sa isang illegal na pogo. Take note ha, it is quant uh, quantified. It is a uh, categorical yung pagkakasabi. Hindi siya naglabi para sa isang illegal na pogo. So, negative pregnant, the opposite is true. Naglabi siya sa legal na pogo during that time. Pero naglabi ka pa rin. <laughs> Hindi pa nga lang siya illegal during that time. Kasi on buhay pa yung lisensya. Valid pa yung lisensya. Ah, tuloy natin. Pangalawa, pinabubulaan ko po o nga ko yung naging konklusyon ni Senator Antiveros na ako daw ay legal counsel ng Lucky South dahil sa isang organizational chart na isinumitis sa PAGCOR eh ako'y nakasulat doon bilang isang legal counsel. Okay. Ma'am, para naman po maging ebidensya ya, ang organizational chart na yan sa aking pagiging legal counsel sa Lucky Star, dapat nyo naman pakita na number one, na ako'y may kinalaman doon sa pagsumite ng organizational chart na yan. O di naman kaya ako'y pumayag na ilagay ang pangalang ko dyan. Gaya ng sinabi ko po sa media, hindi ko po alam kung bakit nandyan ang pangalang ko. Dahil wala po akong kahit anong kinalaman sa pagsusumite ng mga dokumentong yan dahil sa mulat mula po, sinasabi ko naman, hindi ako ang abogado ng Lucky South pagdating sa kanyang mga lisensya. At never ako naging abogado ng Lucky South. Wait. Wait, wait, wait. Ginulo niya yung biglayang issue. Uh, simplihan lang natin. Ang sinasabi ni Atty. Ari Roque, never siyang naging abogado ng Lucky South. Yan lang ang sinasabi niya. Never. Okay. Uh, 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 let's let's play the devil's advocate. Sabihin natin, hindi talaga siya naging abogado ng Lucky South. So, ba't siya nagpa-follow up? Bakit hindi niya yung, bakit hindi niya tinuruan yung abogado ng Lucky South? Na, ikaw, hoy, ikaw, abogado ng Lucky South, sa lisensya, asikasuhin mo to. Hindi ko pwedeng galawin to kasi pang whirlwind lang ako. So, ba't siya follow up? That's my first point. Pangalawa, hindi porke hindi ho siya yung gumawa ng papeles it, dokumento, ibig sabihin hindi siya po, hindi siya involved. Kasi pwede naman kasi na baka gusto niya sabihin, wala kaming attorney client relationship ng Lucky South 99. Yung pwede, yung medyo mas malino pa 'yon. Ibig sabihin, hindi ko kliyente si Lucky South. Pwede pa 'yon, mas malino 'yon, 'di ba? Walang problema. Ang tanong, is, kung hindi, kung hindi mo kliyente si Lucky South, bakit pang iniisip ni Lucky South, i mo sila? Kasi, mga kodjero, don't let's not forget, these are two different companies. Two different companies, mga kodjero. Si Whirlwind, na sinasabi niya, na kaano niya, ka, yun yung kliyente daw niya, si Whirlwind. Tapos si Lucky South, eh, umuupa lang daw kay Whirlwind ng lupa eh, ang weird kasi doon, mga kutsero, kasi ko ang kliyente niya, si Cassandra Ong, ng Whirlwind, eh, si Cassandra Ong, eh, incorporator din doon sa Lucky South. So, wait, ano, iisa lang sila ng incorporators? Bawal yun, ah. O, pwede lang yun kapag yung isa will become a subsidiary. <laughs> Baka kaya iniisip ng Lucky South na client na sila ay kliyente din ni Attorney Harry Roque kasi nga nag-share sila ng incorporators nag-share siguro ng board yung e ang kliyente yata ni Harry Roque yung Cassandra Ong eh siya yung ano eh siya yung parang nag si Cassandra Ong ng Lucky South tsaka ng Whirlwind eh labo ba diba? Hirap ilusot nito, attorney. So ma'am, no? So kahit naman sino po po pwedeng maglagay po instance, senator. Oh. Reason... No, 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 no. Sorry, sorry attorney. I I will not I will not hindi ko sasakyan 'yan. Hindi ko sasakyan. Bakit? Kasi mga kutsero, kung siya yung uh, siya yung abogado eh. Siya yung abogado ng Whirlwind. Malamang sa malamang nakita niya tong graph na to. Chart pala na to. Org chart. Hindi ho siya nag-comment dito. Hindi ko niya tinanong si Cassandra Ong, ah, Ms. Cassandra Ong, bakit andito ko sa legal ng Lucky South 99? Kasi ano eh, ito yung isunumite sa pagkor eh. eh. Ano? Sino, ito yung sinamit sa pagkor. Ibig sabihin, hindi alam ni Lucky South 99 na isasubmit nila to tapos si Harry Roque yung legal pero hindi talaga nila kinauna. So, biktima pa si Harry Roque? Nabiktima sa Ng Pogo? Ah, parang it's too convenient. Sorry. Ontiveros. Legislative liaison. Pero kung hindi nyo naman po alam yan, eh syempre, pasisinungalingan nyo rin po. No? Ganyan po nangyari sa akin. Wala po humingi ng permiso sa akin para ilagay ang pangalan ko at wala po talagang pumasok sa akin bilang isang kliyente na nangangalang Lucky South 99. Pangatlo po, no? Pero eh, merong whirlwind na parang pareho din ang tao sa Lucky South 99. Okay. Ang sabi ng mga taga-Pagcor, ang pagkakilala raw dila kay Kasi Ong na sinama ko sa kanila na siya ay representante ng Lucky South. Ang totoo po niyan, sinamahan ko siya dahil mga isang taon ko na bago kami nakipag-meeting sa Pagcor, naliniligawan itong uh, Whirlwind con uh, Corporation na mamuhunan dun sa dalawang proyekto ng enerhiya na aki isinusulong isa pong LNG project sa Bataan at isang uh, solar project sa Cebu. Napakadami na po namin pagpupulong no sa panig ng World Bank at uh, ang pinag-uusapan po namin ay unang-una yung feasibility ng parehong project, pangalawa yung mga detalye ng Ipiralo, at saka pangatlo yung uh, pagkuha ng uh, power supply agreement at saka yung pagbili ng uh, uh, renewable energy sa panig ng wesib no. Nakipagpulong na rin po kami sa mga dayuhang mga EPC, yung mga contractors, na gagawa po ng kapareho ng um, LNG plant at saka ng solar plant. So ang pagkakakilala ko po talaga sila, sila ay namumuhunan. At nung mga bandang Hulyo nga, ay eh, sinabi nila na may problema yung umuupa sa kanila. Doon ko lang po nalaman na meron din silang paupahan na pogo. So anyway, ako naman po wala akong problema dyan dahil nung ako'y tagapagsalita, alam ko naman po kung ano ang negosyo ng mga tinatawag na service provider dahil nung kami po ay nagkaroon ng desisyon na buksan ng uh, mga pogo sa panahon ng uh, quarantine, ang mga nakapag-ugnayan ko ay mga service providers. Sila talagang gumagawa ng lahat para dun sa mga operators ng pogo. So ang pagkakaintindi ko po talaga si Ms. Cassie Ong ay doon sa whirlwind na service provider. Okay. Kinocomplicate niya para ano, wala masyadong makaintindi ang gusto niyang palabasin, hiwala yung identity ng Whirlwind at saka ng Lucky South 99. Mag- dalawang magkahiwalay na korporasyon. Ganun ang gusto niyang ipakita. Para mailayo niya yung sarili niya kay Lucky South 99. So, ibig sabihin, uh, si Whirlwind is a separate corporation. Uh, si Whirlwind, hiwalay, si Lucky South 99. Okay. Ngayon, ang prob madali na naman ano eh, patunayan niyan, Alam mo naman. Ilabas niyo na lang yung ano, sex registration. Or sex, uh, sec certificate. Para patunayan na magkahiwalay sila na uh, tao dito na korporasyon. And even then, mga kutsero, hindi lang yun. Kailangan magkahiwalay din ng board board of directors para magkaroon ng separate uh, magkakaroon magkaroon ng dalawang uh, separate na corporation. Well, yun yung general rule. But of course, there are others like subsidiaries, etc., etc. na minsan nagkakaroon ng uh, shared ano, shared the uh, board members. Pero simplihan na lang natin, huwag na natin i-complicate. Diba? 'Di ba? Kasi dinadaan niya sa service provider, service provider, eh, pwede lang naman yung sinabi na. si Whirlwind is a separate company, ito yung secretary sa ano nila, secretary certificate ah uh, yung uh, sec uh, certificate hmm. It's not included in Lucky South 99 ito yung sec certificate ng ano ng uh, Whirlwind Kasi basta ano eh ni parang nilito niya lalo eh so parang ang lumalabas si Lucky South 99 kailangan si Whirlwind dahil si Whirlwind ang nagpo-proseso ng lahat ng kailangan ni Lucky South 99 So ano si Lucky South 99? Ano si Whirlwind? We don't know. Pero base sa kwento kanina ng pagcor mukhang si Whirlwind at saka si Lucky South 99, they're one and the same. Now, napakadali ko pong sabihin na oo, kliyente ko ang Lucky South at ako yung ginagawa ko ay hanap buhay lang. Pero sa totoo lang po, bago kasi magkaroon ng tourney-client relationship, at ito po tinatawag na The highest fiduciary relationship. Yung pinakamataas na pagkakatiwala. Sa totoo lang po, walang kahit anong komunikasyon na sinabi ang isang kliyente sa abogado na kahit sino ay po pwedeng magsabi kung walang pagpayag ang kliyente. Ganyan pong kasagrado ang relasyon ng attorney-client relationship. So kung talagang totoong abogado po si Lucky Star, Lucky South, eh bakit hindi ko aaminin? Pero ang totoo nga po, because it is a highly fiduciary relationship, eh, hindi ko po po pwedeng aminin ang wala naman pong relasyon sa panig namin at ng Lucky South. So sana po... Ano? Ano? Tika, ah, ang ang gulo nung huli niyang sinabi na yun ha. Parang ano ah It's so weird. Wait, wait. Ah, yung huli niyang sinabi is parang ganito. It's uh, the the attorney-client relationship daw is the highest fiduciary relationship. O, totoo naman yan. Mataas ang pag... Dapat yung... Mataas ang pagtitiwala mo bilang kliyente sa abogado mo. O, lawyer talk yan eh. Lawyer talk. So... Totoo naman yun. Dapat ganoon talaga. Ka ka ano? Magsinungaling ka na lang sa lahat wag sa abogado mo. Kasi yung abogado mo ip ipigagawin niyang lahat para ipanalo ka. So, magsinungaling ka na sa lahat, wag lang sa abogado mo. Umamin ka, kaibuturan ng kasalanan mo, sabihin mo sa abogado mo. <laughs> Kasi gagawin niyan lahat para ipanalo yung kaso mo. So, wag na wag ka magsisinungaling sa abogado. But, eto nga. Dahil yung uh, fiduciary relationship na yun, mga kuchero, may kasamang responsibilidad. Confidentiality naman. Confidentiality. Ngayon, does the confidentiality include um identifying you as a client no it doesn't include that hindi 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 kasama sa confidentiality yung isi secret na abogado ko sa <laughs> hindi hindi <laughs> ang ikaw, ikaw ang uh, confidentiality agree ang uh, confidentiality is only on the details of what you discuss between between you and the lawyer and the case That's it. Hanggang doon lang. Pero yung sabihin na ano, sabihin na bawa. Uh, si Attorney Harry yung abogado ko. Sabihin ko sa sabihin ko sa buong mundo. Oh, si Attorney Harry Roque abogado ko yan. Does it violate the fiduciary relationship? No, it doesn't. O limbawa, tapos si Attorney Harry Roque sabihin niya, ah, yan, si Coach Jarrett, kliyente ko yan. Does it violate yung fiduciary relationship? No, it doesn't. It doesn't. Kaya na ang, ang weird ng huling niyang sinabi. Ang sabi niya, bakit parang ano, parang bakit ako aamin kung kliyente ko sila, pero wala rin naman akong aaminin kahit paaminin niyo ako kung kliyente ko sila o hindi. Parang gano'n eh. <laughs> ulit nga ulit. <laughs> ulit nga, medyo weird eh. ang relasyon ng attorney client relationship. So kung talagang totoong abogado ko si Lucky Star, Lucky South, eh bakit hindi ko aaminin? Pero ang totoo nga po, because it is a highly fiduciary relationship, eh, hindi ko po, pwedeng aminin ang wala namang pong relasyon sa pan Hindi ro niya pwedeng aminin ang bagay na wala namang relasyon, ha? <laughs> eh sabi sabihin mo lang, hindi ko sila kliyente. <laughs> Di diba? Ano? Tas, hindi ko naiintindihan. <laughs> <laughs> hindi. <laughs> Orni. Nee. Bakit <laughs> gano? Hindi ko a pwedeng aminin ang bagay na wala namang relasyon. O di kung wala kayong attorney-client relationship, o di walang privilege, di ba? So, walang privilege information kasi wala kayong attorney-client relationship. So, anytime, pwede mong sabihin yung mga bagay na alam mo tungkol dun sa kumpanya kasi wala nga ayong attorney-client relationship. Hirap magpaliwanag, no, ni. Sana hindi ka muna kasi dapat nag-react. Dapat po, attorney sinulat mo muna. Tapos sinulat mo muna kung ano yung sasabihin mo. Panig namin at ng Lucky South. So sana po, ito'y nagbigay linaw po, ha? Unang-una, -una, hindi po ako naglabi sa illegal na pogo. Dahil yung mga panahon ng pinunta ko po, hindi naman po lisensya ko, rescheduling of payment, sa panig po ng isang kumpanya na sinasabihuhan nung kilala kong kumpanya na whirlwind, na legal nung mga panahon na yon. Legal po sila nung July. Pangalawa po, po sinasabi ko po bilang isang uh, ahente ng hukuman naniminsan po, hindi ko naging kliyente nga itong Lucky South at kung naging kliyente ko po yan, bakit ko itatanggi? Wala naman pong responsibilidad ng isang abogado kung wala naman pong maling ginawa ang isang abogado kung hindi ang trabaho lang niya bilang isang abogado. Sana po ito ay nagbigay ng linaw at sana po... Um... Malino na po, attorney. Malino po na nagdahilan ka lang. Ay, naka. Ay. Anyway, consultant siya. Well, even then, legal consultant. Okay, we're still part of the organization. Legal consultant ka. Abogado ka pa rin nila. It's the same thing. I mean, so... Torney, dapat tinulog mo muna eh. <laughs> dapat natulog ka <mo> muna. <laughs> dapat tinulog mo muna to eh. Tapos, ngayong ka nagumawa ng... Kinabukasan pala ka na kakapala gumawa ng statement. Hindi dapat today. anyway. Pero mga kutsera, meron pa pala isang lumabas doon sa hearing. Uh, it seems, it seems, mga kutsero, itong Pogo, eh, mukhang konekta co dito kay Kuya. So yan. So mukha mukha lang naman mukha lang alam mo sa hearing kanina. Pakinggan niyo to bago natin tapusin tong live stream. Papakinggan niyo to. Chair, if I may, Opo. papalikan po natin iyan mamaya kaunti. Importante yung yang um, kung paano nyo uh, hinandle yung 298 na license mula pa nung nakaraang uh, administrasyon. Pero sabi nyo nga, akala nyo yung shaving lang ng revenues ang problema. Tama po kayo, may ibang problema po talaga. Yan yung gusto kong sundan muna ngayon uh, based on our earlier questioning. Kaya ako po itinatanong uh, kanina yung Brick Hearts Technologies Inc. na dating uh, service provider pero lumipat na lang sa ibang location. Kasi we dug deeper into Brick Hearts and we looked at its incorporators. Sa so, pitong incorporators apat ay mula sa Davao. Pero ang talagang interest ko dito ay si itong taong Gerald T. Cruz. Uh, lumitaw na po ba siya sa investigasyon ng PAGCOR, si Gerald Cruz? Attorney uh, Jessa? hindi pa po. No. Hindi pa. All right. So, i-share ko yung aming natutunan so far kay Mr. Cruz at yung mga kasosyo niya. Tingnan niyo po itong ifa-flash ko ngayon saan-saan connected si Mr. Cruz. He is also connected to family, Biological. Kasama si, ito na, oh my God kami. Kasama si Huang su yen na sangkot sa isang malaking money laundering case sa Taiwan. At kasama si Alan Lim. Para sa hindi po nakakaalala... Si Alan Lim ay si Lin Wei Song. Uh, ito, konektado uh, sa usapin din, na link din sa pag-aangkat ng shabu sa bansa. Have these connections been noted uh, by Pag-aangkat? Between Mr. Cruz uh, and uh, Mr. Huang and Mr. Uh, Lim na lumat, lumitaw na po ba yung connection, na note nyo na po ba yung connection ni Mr. Cruz sa Farmally Biological? Uh, when wa, uh, one, of these days po, may nang po sa amin ng information about Mr. Gerald Cruz and we've, ano po, we noted po na involved nga daw po itong Uh, personality na ito sa family issue and uh dun, dun, note na po sa amin yung kanyang pangalan. At salamat talaga uh, kay dating senador Dick Gordon because this is material retrieved from the Blue Ribbon investigation ng Senado in a previous uh, Congress ah uh, sino po yung humingi ng impormasyon sa PAGCOR tungkol dito kay Mr. Cruz? I think, ma'am, it's also this committee po. All right. Thank you very much. And, but wait, there's more. Mr. Cruz is also involved in Fullwind Corporation. Kung pamilyar ang pangalan sa pandinig ninyo, ito'y dahil ang presidente nitong Fullwind ay si Michael Yang. In fact, ang Shonway Technologies Inc na sinasabing pagmamayari ni Mr. Yang ay pangalan ng email address ng Brick Hearts. So, sounds familiar? Earlier sa Bamban investigation natin, may magkakaparehong email addresses. Dito rin. Ang Brick Hearts at ang Seanway Technologies Inc. Parehong email address. So, malinaw pa sa sikat ng araw, through Gerald Cruz, who is the link between the Pogo in Bamban ni Alice Guo and Michael Yang and through the email address brickhearts at Shonway, yes, Michael Yang may be involved in these criminal operations na iniimbestiga natin sa Pogo. Hindi po ba si Michael Yang ay malapit din na kaibigan nitong si Alan Lim? Lumabas na po ba ito sa investigasyon ng pag Uh, yes po, nakita na po namin ito nung previously iniimbestigahan po yung farmally po. right, so nakita na rin po ng pagko iyan sa earlier uh, farmally investigation. Palapit ng palapit ng palapit ng palapit. <laughs> Konting dots na lang. <laughs> Konting dots na lang, guys. Oh, malapit na. <laughs> May connect. Connect, connect lahat. Connect, connect lahat. Correct. dating advisor ni Digonggong yan. Economic advisor niyan before. Special advisor for economic affairs. If not mistaken. Hmm. Kabit-kabit na Nag-umpisa lang to kay Alice uh, Kay Go Wapping oh, Kay Go Wapping lang nag-umpisa to mga kutsero Ngayon napunta na kay Roke Tapos ngayon napunta na kay Michael Yang Tapos may lumabas pang picture Magkasama si Go Wapping Tsaka si Si uh, Digong <laughs> <Huh. laughs> Ano na konti na lang Konting cookie crumbles na lang to. <laughs> crumbles. That's how the cookie crumbles sabi sa ano. Sa, sabi ni Jim Carrey. <laughs> anyway. Hmm. Paano na yan? Malapit na. Kapit bahay na. Ay hindi, meron pa pala, di ba? Si, uh, si Lau. Si Lau, kasama rin, di ba? May issue rin siya dun sa ano. Sa Pogo. Kasama rin yung pangalan niya. Hmm si Christopher Lau na nasa ilalim ni Christopher Bongo. Grabe <laughs> na to. Grabe <laughs> na to, guys! Oh, guys, kaya naniniwala na talaga ako, mga kutsero, walang kagaguhang, hindi ka ma... <laughs> hindi ka kala. Diyos ko! At the end of the day, sana matapos na rin tong hearing na to. Sana malaman na natin yung katotohanan. Kasi, um, the more the more nagtatagal to eh tayo yung talo eh tayo yung talo nanta ano tayo eh nauobsess tayo dun sa kung paano siya ikakabit kay Digong or kung aabot ba siya kay Digong and at the same time baka nakakalimutan natin na uy ongoing pa rin may mga nag-ooperate pa rin mga pogo etc etc so Huwag din natin kalimutan yun na na huwag tayo masyado ma-obsess kay Digong. <laughs> Naunahin muna natin yung ano, yung, kung ano yung mas maganda para sa bansa. And that is the root cause of why this hearing is happening. Di ba Yung the social cost na nangyayari dahil sa illegal Pogo Hub sa Pilipinas. So, yun. So, I hope na ano, I hope um, dito. I hope na matapos na rin to, tong ano, tung hearing na to as soon as as soon as possible and we can get to know the truth. And of course the the the, the involvement of the previous administration sa kapalpakan na to, ng ano, illegal pogo habits. goodness Okay, sige, I'll see all of you tomorrow guys. God bless you. Bye bye. ganun. Huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggang di nasagot niya. Sino ngayon ang kasabi ng totoo?